Hello sa inyong lahat, ako nga pala si MJ Vilches at welcome sa part 4 ng ating creation process ng EXT-RM, Extreme Droid. So yeah, last part, nilagyan na natin ng rig ang ating droid, ang EXT-RM, yung mga deformed rigs, yung rigs kung saan ay may direct influence sa ating mesh. At sa part na to, dadagdagan na natin siya ng mga control bone, yung mga bones na walang direct influence sa mesh, pero kukontrolin niya ang ibang bones. So yeah, save muna tayo ng backup bago tayo magpatuloy. So save lang natin yan. And then balik tayo sa original Droid Extreme na .blend file. And then, lalagyan natin siya ng control bones. So yeah, magiging madugo to. So yeah, lagyan natin ng control bones to. Remove ko muna ang axis kasi masyadong distracting sa viewport natin. And then yeah, para sa unang first siguro gagawin ko muna yung bendy bones. So i-convert natin into, i-set up natin as bendy bones itong dalawang deform bones na to. So dito sa bone properties, bendy bones, expand lang yan. I-set natin ang segments to 8. No, actually bago yan, kailangan muna natin i-subdivide ang bone ng dalawang beses, dalawang cuts. Tapos tapos scale natin to as X ng mga ganyan. Okay na yan. Next is set natin ang bendy bones to 8 and then ang start handle to absolute at saka ang end handle rin to absolute. Tapos ang bones na ilalagay natin dito ay ito dapat ang nasa start handle kasi ito yung parent. So yan lang start handle, tapos kailangan ko rin palang i-parent ito dito muna. So gawin natin yan. Punta tayo, tab tayo sa post mode. Tapos parent ko muna yan dyan temporarily kasi babaguhin natin ang parenting mamaya, ang hierarchy mamaya pag meron ng mga control bones. So set up ko muna to. Dapat ang kanyang start handle na bone ay ito, which is ang leg_upper.l. So select natin yan ulit, leg_upper.l. Tapos ito ang magiging end handle, which is ang leg_upper.l.001. So yan ang set ko dyan. Ito. So ngayon, gagana na yan na maayos ang bendy bones natin. So yeah, yan muna, and then set ko rin ito. Subdivide natin ng dalawang cuts, tapos scale ito ng pagganyan. And then set yan as bendy bone, set natin to 8 and then absolute leg lower.l, tapos leg lower.001. Tapos kailangan natin i-parent ang .001 dito. Copy, keep offset. So yan na muna ang una natin gagawin. Set up ang bendy bone para sa upper at lower leg. So yan ang mga deform bones. So okay na tayo dyan. Next is set up ko ang IK bones para makikita nyo kung anong magiging result yan. So tab natin dyan, shift D ko siguro itong leg_upper, control alt S para medyo mas mataba siya kaysa sa deform bones. So ito ang ating unang control bones, kaya dapat nandito yan sa gitna. Shift S, cursor to selected. Ang nodule, ang top nodule nya ay nasa gitna. So shift selection cursor, keep offset lang natin yan dyan. And then extrude ito papunta dito sa dito. Dyan, cursor to selected, select natin ulit, selection cursor, and there we go. So kailangan ko yung rename as leg_upper_C for control. Ito rin, dapat leg_lower_C yan, lower_C. Tapos set natin ang inverse kinematics. Ito ang magiging deform bone nitong feet. At yan na rin siguro ang magkocontrol ng inverse kinematics dito. So, gawin lang natin yan. Set ko ang inverse kinematics dito. Inverse kinematics. Tapos punta tayo sa bone constraints na tab. Set natin ang chain length to 2. And there we go. Our inverse kinematics ay gumagana na. So, change na natin ang parenting ng mga bones. Ito, parent ko dito. Control P, keep offset. At saka, parent ko rin tatay post mode. Ito dito, copy, keep offset. Tsaka ito rin, parent yan dito, keep offset. So sa edit mode ako nagpe-parent, tab to edit mode, keep offset. And now gagana na yan, follow na sila. So kailangan kong lagyan ng parang joint para may susundan, may reference ang ating inverse kinematics. So
parent ko yan sa feet. Control P, keep offset. Baba natin dito, Control Alt S. Balik natin ang konti. And then select ko yan, and then yan, Control Shift C, dump track. Para kung gagawin natin to, pwede natin makontrol ang direction ng parang knees niya. Ayun. So yan na ang first deformation ng ating leg na area. So parang, so makita nyo na ano ang aim dito. Parang spider leg. So yan, next is dapat nasi-stretch ko siya. So hide ko muna tong inverse kinematics natin, and kailangan kong i-set ng stretch to constraint dito. Ito may influence sa dito sa gitna. So Control Shift C, stretch to, tapos none ang volume. Kasi kung hindi yan nakaselect, naka-XZ yan, tapos move natin to, merong squash habang may stretch. So para walang squash, set natin yan to none para mag-retain ang kanyang katabaan. Gawin na natin yan dito, Control Shift C, stretch to none. So gumagana na siya na maayos. Next is kailangan nating i-set up ang bones para makontrol natin ito. So yun ang tricky part actually, doon ako nahirapan. Kung paano natin siya gawin na hindi nangyayari to, para ganito pa rin ang itsura kahit na may stretch, meron tayong bone control to enable us to stretch to kung gusto nating i-stretch. So yan ang next na gagawin natin. So for the first controller para dyan, ang gagawin ko is select ko ito and then deselect yan, and then extrude ko yan papunta doon. So ito ang magiging controller ng stretch. So yeah, okay na yan. Gawin ko lang yung F2 foot underscore S for stretch underscore S. Tapos mamaya na siguro, or ngayon ko na gawin ang deform, para kasi mamaya marami ng bones, medyo complicated na. So yeah, uncheck ko lang ang deform sa mga bone controls, sa mga bones na walang direct influence sa mesh. Ito meron tong direct influence, so iwan ko lang yan dyan. Ito wala, deform natin yan. Alt H ko muna para ilabas ng dalawa. Wala itong direct influence, mga control bones lang yan. At saka itong main deform, check natin ang deform para hindi niya ma-deform ang mesh. Kino-control niya lang ang bones. So kailangan naka-parent to dito. Control P, keep offset para susunod yan. And then next bone natin is Shift D ko lang ito. So Shift D natin yan. Control Alt S. Ganito kalaki. I-select ko ang nodule na to. Tapos lagyan na natin ng mga ganito para makikita pa rin natin. Dapat kasing taba siya nito. So we have that. Rename lang natin yan ng leg underscore lower. Leg underscore stretch .l. Tapos uncheck natin ang deform. So ito dapat may control dito actually. Tapos ito dapat parented sa dito na bound siguro. Control P, keep offset. So dapat kanya ng movement niya. Ayun, okay na. So tapos ang last na control bone na kailangan natin dito is ito. Extrude ko ito papasok ng ganito. Then select ko lang lahat. Alt H natin. Alt H. Tapos select ko lahat ng bone dito. Shift N, global Z axis para match lahat ng axis nila. So yan. At dapat naka-parent ito dito. Control P, keep offset. So now, change na natin ang parenting. Ito, okay na naka-parent dito. Iwan na natin yan. Pero itong part na to, itong bone na to, dapat naka-parent to dito. Control P, keep offset. Tapos yung bone na yan naka-parent dito. Control P, keep offset. Tsaka itong bone na to naka-parent dito. Control P, keep offset. Kung gagawin natin to, kita nyo hindi maganda ang deformation, which is madali lang actually ayusin. Gagawin ko lang is select yan, actually select to, then select to, then Control Shift C, dump track. Ito select ko to, and then ito Control Shift C, dump track, and then select ko ito, and then
hide natin yan. Hide. Select ko ito. And then ito. Control-Shift-C. Dump track. So, kung gagawin natin yan. Oops, mali. Maling bone ang in-applyan natin ng dump track. Dapat ito. Then yan. Control-Shift-C. Dump track. Para parati siyang nakaturo dun. At ito, magkaharap sila. Para hindi na de-deform ang ating bendy bones. So at this point, gumagana na ating stretch na hindi nasisira ang ating inverse kinematics dito. So yan, pwede ko itong igalaw. At saka ito, iiwan ko rin ito para may control tayo sa bendy bone. So yeah, yan lang actually ang bone constraints para dyan. Para sa ating spider leg, para sa EXT-RM. So kailangan ko lang i-check Alt G natin. Check kung nakaset pa ba ang deform ng mga to. Kasi hindi dapat ito. Dapat wala yan deform. So Alt H ko muna. Check natin. Kasi i-duplicate ko na yan and then ipaparent na ang mesh sa bone. So dapat ito may deform. So yeah, everything is good I think. Yan, walang deform. Dapat to. Ito, walang deform at saka ito. So, okay na yan. Shift S cursor to world origin. Parang cursor natin nandito. And then, duplicate ko na ito. So, select ko lang lahat ng yan. Tab to edit mode. Lagay ko ang pivot point sa 3D cursor. Shift D. R90. Oopsie doopsie. R90. There we go. Dapat nasa top view pala tayo. And then, select ko itong lahat na nandito. Shift D. R90 negative para sa back part. Kailangan kong pangalanan yan actually. F2 dot, actually ito, foot underscore front. Palitan ko ang dot L lahat ng front. So kailangan kong mag-ingat rin sa numbering. Ito okay lang, underscore front, underscore front. So yeah, patuloy natin ang renaming. Underscore front. So edit out ko siguro ang part na to. So see you until tapos na ang renaming. So yeah, para sa mga bendy bone na part dito, sinisigurado ko na hindi ko tinatanggal tong number sa last kasi baka magkaroon ng problema. So papalitan ko lang ang .l ng underscore front. Then underscore back dapat to eh. Sandali lang, back front. Yeah, mali. Dapat back to. At saka ito back rin. Underscore back. So dapat ganun pa rin. Dapat walang nasira dito. Okay, Alt R G. Ito check natin. So okay na yan. Next is i-symmetrize na natin to, which means i-mirror ito dito, which is madali lang. Select ko lang yan, tab to edit mode, tapos armature, symmetrize. Oops, hindi gumana kasi hindi ko pinangalanan ng maayos ito. So F2 gun arm .l and pangalanan natin to ng gun.l. Tsaka kailangan ko pala mag-set ng constraint rin dito. Lagyan na natin, punta tayo sa bone constraints. Actually, dapat nandito tayo sa post mode. So, para may bone constraints. Tapos, the limit location. So, dapat may konting limit ang location nito. So, gagawin ko tong basihan. Gawin natin local space yan. And then, ang X movement niya ay front and back. So, Y movement pala ito. Ang minimum niya is, actually maximum niya is 0. Itong Y, which is dito na movement, left and right, 0 para hanggang dyan lang talaga. Tapos ang kanyang X location, which is ang front at back, dapat di yan gumagalaw ng paganyan. So X natin ang dalawa. Move ko sa Y. Mamaya ko na siguro lagyan ng minimum Y pag alam na natin kung hanggang saan ito na nakaklose siya. Sa Z naman, which is ang up at down, dapat hindi siya gumaganon talaga. Mga konti lang para merong recoil ang gun. So siguro ang minimum ay 0 para hindi na siya bumaba. Ang patras ang lagyan natin ng limit. Siguro mga ganyan. Mga 0.5. Okay ba? Masyado mataas. Siguro 0.05. Yan, okay na yan. So, check ko ang 4 transform para hindi isipin ni Blender na kahit na limited na yan, nagmo-move pa rin papunta dun. Pag hindi naka-check ang 4 transform, according to Blender, binabago niya pa rin ang location. Pero pag naka 4 transform yan, hanggang dyan lang talaga. So yeah, okay na yan. Kailangan ko rin balik natin sa median point. So dapat naka-parent ito dito. Control P, keep offset. Dapat naka-limit ang rotation ito. Lagyan natin ang limit rotation.
dapat nakalimit ang Z rotation, which is ang yan na rotation, and then ang X rotation nakalimit. So local space, limit X, and limit Z. Siguro dapat ang X location, yes, ang X rotation ang medyo taasan pa natin. Try ko rotate dito ng paganyan. Mga 50.9 degrees, negative 50.9 degrees. Balik natin ng konti. 13 degrees siguro. Limit X, ang maximum yata. Negative, minimum yun. Negative 13. Let's see. Sa baba. Okay. So, dapat dito. Try ko 30 degrees na lang. Ayun. Yan. Siguro taasan natin mga 40 degrees. Para hanggang dyan. Ang gun. Tapos, yeah, yun lang ang rotation niya. Ganyan. At di bababa. Kasi mababa ang gun nasa legs. So, ganyan. Tapos, rotate natin ng ganito. Tapos, kung gusto nating ipaloob, kailangan naka-stretch to. Straight. Ang gagawin ko na lang is parent ko lahat ng ito. Pati yan. Sa gun bone. Para pag minove ko paloob, pasok silang lahat. Bahala na kahit naiiwan to. Basta makikita nyo yan. So, okay na siguro lahat ng bones. Wala nang problema. .L na itong dalawa. Head. May pangalan ng maayos. Oops. Mukhang nakopy ko. Ito dito. Hindi natin kailangan yan. Diyan. Tapos may pangalan na lahat. Okay. Pwede na tayo mag-symmetrize. So, copy yan lahat. Dito. And then, armature, symmetrize. At yun, meron na siyang perfect symmetry with tapos automatically na napangalanan ng .R, which is right. So, yun, kompleto na ang rigging process, pati ang control bones. Next is, i-prepare na natin ang mesh sa bone, which will be happening sa next part. So, yeah, hanggang dito na muna for part 4. At sa next part, prepare natin ang mesh sa bone, and then gagawa natin ng custom shapes sa mga bones. So yeah, yun para sa next part. Maraming salamat sa panonood, and yeah, kita-kits sa next part.